sa likod. Kaya tayo dyan mamilin? 4? Ha? Pagkakasyahin. Ha? Pipi ako. Ikaw na lang. Kami na daw ni Nuni. Hindi sa ko. Kalungin ka na. Mamilin, ikaw na lang magkalong kay Bina. Tawa si Bina eh. Ayaw niya akong kalungin ah. Joke lang. Diyos ko na, mamagikin namin to. Kailangan kasya lahat. Tawa si Bina oh. Pati yung mga plastic. Kuya Noni, pa-stop. Pa-stop daw ng cellphone ko. Ha? Yung nagmi-music yung cellphone ko, pa-stop daw. Nagmi-music ka pala dyan. Saan na tayo? Patulong. Dito ka daw sa unahan. Dito isa oh. Dito ka na. Gumayang ganyan. Alay, no pa niya pansit. Siya, tara na. Saan tayo? Una, sige na. Saan ako? Kasi naman tayo dyan at mga paya tayo. Ikaw, Ako saan? si Bina dito sa... Oo. Si Kuya Marlon. Dito, gitna. Wait lang. Ayaw magsapatos. Ha? Ha? Wala. Usog ka. Yan. Pagkakasyahin natin ang ating mundo. Oh, Bina. Kalungin mo mamilin. Kalungin mo si Bina. Ay, sabihin na lang. Magkakasya dito kay Nuni sa... Ganun eh. Ang sikip, Kuya Nuni. Parang awa mo na. Dito ka, Kuya Nuni. Alikilin. Mataba ako. Kaya nga. O, Kuya Nuni, alika na. Kalungin mo na ako. Yatay talaga. Kinabuhat na ito. Matabay. O, Kuya Nuni, kalungin mo ako. Sorry. O, yun. Buti pa kasya, o. Ikaw, Kuya Marlon. Si Mamilin, Pipe. Buksan mo, Marlon. Mamatay na ako. Mamatay. Grabe, kinabuhing dayon. Gatay. Si Kuya babanggaan yung Ano? yung nagtabo. Ay yung nung nagtabo tayo. Yung Sino? nasa likodan. Sino yun? Mababanggaan. Saan? Yung pag-atras ng kotse. Kailan? Yung Alam mo pa pagtabo yun, natin Marlon? doon. Marlon, alam mo Kailan? pupuntahan natin? Ay, di ko na alam yun. Ay, sa Mabilo. Oo. Ay, puntahan natin. Pagpupuntahan na lang ba? Wala hanggang doon ako ganito. Para ko nagbibig. Nakakura. Parang kang tertiary. Kasi sa unahan, pwede man dalawa. Ay, ayoko. Dito na lang. May dalawa. Kalong ka ni Bina. Mamilin. Kalungin mo kasi Kuya Marlon. Along sa atilin. Ano daw sa tiris? Along. Mataba ko kaya nung palakasya natin. Kami ni Kuya Nuni, kasya lang. Tsura namin ni Kuya Nuni. Pakita namin na. Pakita natin, syempre, para patas naman. Natatawa talaga si Bina sa atin. Kamay, Bina. Diyos ko. Wait lang. Ako. Nahagas. Nahagas. Nahagas ako sa sitwasyon. Lugi-lugi ang payat. Sabi kayo ni Bina, pwede dito. Ayoko! Saan dyan? Hindi kumayos lang si Bina dito. Seryoso si Mamil. Kapisapahan niya ni Bina. Seryoso si Mamil. Ay, No? pati ng pansit. Kumain pati ang Ayaw na may lumin na, may Sukang lugaw pansit. pa. Sukang pansit pala. Sukang pansit. Walang sakit sa likod pagkain po. Yan walang masakit sa likod. Magmamagic tayo nito bukas. May awaan Diyos. No, Bina. Di na kailangan tayo ay tanungin. Sino? Ano? Di na kailangan Tawad. tayo ay tanungin. Kami na lang ni Kuya Nuni tagatawa. O Kuya Nuni, tawa naman dyan. Si Kuya Nuni, tawa. O, tagatawa kami ni Kuya Nuni. Tayo ay bigkasin. Magtatama ang ating Kamutama kita. Damdamin. Serious ang singer namin ngayon. Kailangan pa bang sa'yo Sa'yo ay lumapit. at
sasabihin sa'yo Dito ka Marlon sa kabila. laman ng Nang dibdib. mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga Tainga. Tainga, di mata. Saan tayo mabili ng ano? Uy, sana tayo. Tawa ko na tawa. Wala tayong tinapay dito. Tinapay. Bakery. Sabi kiri. Yung may Gcash ha, kayo wala tayong ano. Ano pala kung walang Gcash? Meron yan dyan. Doon sa Marami pinibilhan dito natin. sa labasan. Ha? Doon sa pinibilhan natin. Saan yung Kuya Marlon? May naalala ka? Kinakapihan natin. Oo. Ay, di natin alam kung pwede din sila mag-cash out doon. Sa tindahan mismo. Doon na mismo sa labo. Ha? Labo. Sa labo. Ay, di naman tayo makakarating sa labo. Di ba bago maglabo yun? Wala man ibang bakery dyan. Meron. Pamayan tayo yun ba? Mapipisangin mo. Pipisa. Diyos mio, Marimar. Pagkakuha. Sa mami. Tawa-tawa si Ate Hili. Pagdating sa mami. Sana. Magkalungan na kasi kayo dalawa dyan. Para magkalungan. Sa diet. Asa kayo na lang ako sa bus. Sabi ko naman sa'yo. Ate Hilin, maluwag pa ba daw? Tuni, maingay. Di nga nakakaisog dyan. Uusog dito kaya Marlon. Tumikit ka kasi sa akin. Na maga. Oo, dikit ka. Okay, Nuni. Dikit tayo siya na dalawa. mag-Ate Hilin. Oo. Di nga kasya. Ilaw Dito, kasi. palit kayo ni Binas kasi Marlon. Palit kayo ni Binas kay Marlon. Dalawa? Ay, oo nga pala. Dalawa kayo dun. Si Bina dito. Sige na, gilid kuya. Gilid. Dito ka. Palata. Hindi. Dalawa nga sila dyan. Si Mamilo at si Kuya Marlon. Ayoko doon ayun. Tama na yan? Tama na tayo na. Ayaw daw. Tama na daw yan. Lalo nang kiit yan si Bina, Masikip. kalaki-laki nga ni Bina. Dito. Malipat ka dyan si Bina, oh. Oo, dito si Bina. Kayong dalawa dun sa harapan. Ayoko nga, di ba dyan na lang kay Bina sa katabing Bina. Awa ko sa iyo. Si Bina. Nakagas pati si Bina. Hagas pati si Bina eh. Nakakahagas. Lating sa cruising, mamama na ako. Mauwi na ako. Sakit na ng likod ko ah. Nakakangili nga. Doon na lang. Ay, kami na lang din dyan ni Kuya Noni dalawa. O, Bina, dito ka. Kami ni Kuya Noni. Bitin kayo dyan, nakita Big mo try, na nga Gani. dyan, nakahirap-hirap ng manibila. Tama na nga ito. Oh, sige na, Tama diretso na. Tama ilang ang driver. O, sige na, diretso na Kuya. Kamay lang ang Hindi nga ako driver. pumasya dun eh. Mas lalong mahirap pag nailang ang driver. Babangga tayo. Huwag kayo magdalawa-dalawa kayo dyan. Di uli-uli tayo dyan. O, kanta na Kuya Marlon. Serious na si Mamili na, serious na. Pin niya, ate, lipin niya. Oo, ayun, Pinya. Kaya Gcash. Walang Gcash ang Pinya. Kunin mo daw Kuya Marlon yan. Nagkapay-kapay sa likod. Kukunin. Oo, ano mo daw? Pang-cover yan sa ano, sa init. Tupiin mo na lang. Kukunin. Oo. Cash out ako. Para makabili tayo tinapay. Maaga pa pala. Doon na tayo sa bayan. Para sa sigurado. Hindi naman tayo aabot sa bayan, kuya. Diyan natin sa Pulang Lupa, di ba? Ay, paano tayo nung magkadikas? Meron dyan sa daanan. Mabayan. Tingin tayo. Baka may bakery dyan. Panapit. Ay, meron. Daan na lang tayo sa bakery. Meron pa akong pera dyan sa wallet. Sige. Ano bibili natin, tasty?
Kawawa naman yung ano, nasa basa. Kawawa. Kita mo yun? Magkangkasan. Ha? Magkangkasan. Tadang! Ganyan kami ka, siksik, klik-klik sa aming ano, sa aming pwesto. O, diba? Kasya kami. Kasya. 4, 5, bali 5. Kulang pa nga na isa sa gitna, oh. Kakalungin. Kulang pa, maluwag pa. Oh, luwag. Oh. Maluwag pa. Meron na ba dyan? Panaderia? Naunahan pa. Naunahan pa. Bina, serious ka na, Bina. Nawala na yung tawa mo dyan. On the way pa naman tayo papuntang Baclaran. Relax. On the way na tayo papunta sa Baclaran. Sa bakla. Bibili ng tinapay. Ha? Bibili lang ng tinapay sa Baclaran pa. Sa Baclara papunta. Baclaran, Labo. Hmm. Yan dyan, meron na yan dyan mag-ano. Meron na yan dyan. Sa kaliwa. Kaliwa, kanan. Kaliwa, may nakitang tinapay yata. Saan? Sa kanan. Di doon daw oh. Yan. Doon sa kabila. Bakal mo ba yung tinuturo mo? Ayan oh, panaderia. Ayan, panaderia. Manok pala yun. Sige, dulo pa. Diretso. Ngayon, no? Ay, ayun oh. Ayun pala oh. Ayun, no? Pakwa daw Bina ng pera dyan. Wallet ko. Sa bag. Sa bag. Dito? Sa wallet ko. Dito? Oo. Galaw-galaw na muna sa labas. Para Wait lang. Baka Si Kuya Noni ang magbili. Sige Kuya Noni, tawid. Ano kaya Noni? Ano mga tasty na lang? Kaya Noni? puntahan mo na dali. Puntahan mo na. Kaya mo na, guys na. Para isang ano na lang bigay. At Oh, meron sige. juice dito. Ha? Wait lang kuya, ano mag-cash out? Makasout ka? Oo, ayan Ayan, oh. Gcash bagaw. Ma'am, gusto niyo boneless? Hindi Diyan po. ka sa puno Boneless ano? Dailies? Ilagay mo dyan yung wallet. Madam, bilhin ng tinapay. Hindi po, meron po kami. Wait lang, andito yung ano. Titingnan ko. Ang dami siguro nabili ni ano. Ang dami ang biling tinapay ni Kim. Pakubong mo na dami. Ito, oh, dito, oh, tindahan, oh. Saan masabihin na natin? Diba? Andyan siya? Ang daming biling tinapay ni Kuya Noni. Oh. Ano, Kuya Noni? Siya, tara. Kasi tubig. Wait lang si ano. Sige na. Usod ka dito, Kuya Maylon. Ba't ayaw mo dumikit sa akin? Para magkasya tayo. Oh, pamilit. Okay na? Nandiyan na minibus, masakay na ako. Bala ka. Inaantay pa si ano, Bina. Bili ng ano to. Ba't ang tagal? At saka yung tuloy na lupa. Yes. Mabilo. Ayan. Apat, O, apat. Magkano ba isa? 12. 12. O, magbili ka pa ng dalawa pa. Ah. Kasi ito na lang yung isa.
Ay, gayilo man eh. Sito na lang daw yung isa. Os, sige, isa. Kay Mamelen. Oo. Ayaw mo tubig? Bakit? Tawag na. Alin ba? Dito kaya ni ang... Tugtog din yan. Ayan, sining. Kali ko lang makapit yan. Saan nandun yung Paano? sinagtala? Maganda? Sinagtala ay pangit na. Sinagtala kami ng lolo. Kali ko. Wala na yun, sinarado na yun ngayon. Bakit? Sarado na yung sinagtala na yan. Di man. Sarado yata. Pero kunti niya. Itaas daw yung salamin din ah. Mauntog ka dyan. Yan. Baka gawin mo ikaw yung pan. Harap sa kaliwa. Ugat. Si Bino nakangiti. Isa niya sa casa to. Wala naman. Wala naman damit yung to. Para sala, salang-sala, no? Sa likod pinahangot sa harap. Tama, matalikod ka. Kalilo. Wait! Practice yan. Likod sa side, sa kabila. Dito ka nakaharap sa bintana. Oo. Matalikod ka sa driver. Practice mo na. Oh, practice daw. Dito ka umarap sa bintana sa kanan. Practice. Hindi nakatalikod mo. Yan. Uy, doon ata tayo mamilin. Ay, hindi doon. Pa. Sa unahan pa yata yun. So, unahan pa. Ay, hindi. Sunod. Diyan? Sunod na ganyan. Nasod. Tutukuyin mo na lang. Tutukuyin mo na magliman lang ka. Tayo naglanta. Nahinom. Baka wala ng kalsada doon, ah. Yan. Ang ganda ng kalsada. Naalala mo yung Bina? Ano? Naalala mo yun dyan, Bina? Yung ano, Milo? Yung hindi, yung Doon ang gaya na, padoon? yung gaya na simento. Bakit yung tinanda ka na yung baga. Sa Manila. Ayun yung puntahan pinunta natin lang. Yung pinuntahan natin last na ano, hindi tayo nakabalik. Manibig. Eh, di ba nga Kuya Marlon, kasama ka? Tayo lang ng tatlo. Unang-una, mamilin. Parang si Kuya Nelson ang kasama natin. Kuya Nelson. Oo. Yung tama na nagtaguinan lang kasi yung manabaguan tayo dyan. Hmm? Matabaguan kaya? Ay, tabaguan. Maghanap tayo mamaya. Ano yun? Pasayad. Ayan. Sarayan. Side yung Wala tambutso. kami na ano ng pato. Tambutso lang. Side. Uy, Iloy. Wala ba?
Diyan, ang dami. Ilaw. Ilaw. Nais ko lang Ilaw. maramdaman ang pag-ibig mo. Kung ika'y akin, Tawad. ito ka sa tabi. Sana ay mayakap ka buong araw at gabi. Tawad. Sana aminin ko na rin na sa'yo'y may pagtingin. Naku, busog na. Wala naman akong Gutom na niya, intention sa'yo. Ay, indantin ko na Nais yan. ko lang ay maramdaman. Turog mo na yan sa Marlon sa'yo. Turog mo na yan. Oh, isa pa ulit ka, Marlon. Sige pa, isa pa. Isa pa pampagod vibes. Sana ay mayakap Dami ka na. buong araw at gabi. Naaminin ko na rin na sa'yo'y may pagtingin. Mabalasa Huwag ka talaga. sanang madali. Wala naman akong intention sa'yo. Ang nais ko lang Tawad. ay pag-ibig mo. Sana ay mayakap ka buong araw at gabi. Alawig na sabi nila. Sure night. Oh. Wala naman akong intention sa'yo. Nais ko lang. Paano kayo dyan? Oo nga, nadilim na. Ay, ginoo ko. Oh, Bina, tawad! Tawad. Ay maramdaman ang pag-ibig mo. Kung ika'y akin, ito sa kasaking tabi. Sana ay mayakap ka buong araw May at taga-sayaw, may taga-sayaw. aminin ko na rin na sa'yo'y may pagtingin. Wala naman akong intention sa'yo. Ang nais ko lang Paniki na ay maramdaman. Ah! Uy, may nahulog. Nahulog pa, pira. bilin sinilas. Oh, hala, bahala ka na dyan, Kuya Man. Wifi daw. Mabalot po. Oo. Tapos mabili ka ang chinilas mo, ha? Matuloy na kami. Kung yung 100 tama na yung pilas, bigay mo kay Nuni. Oh, maraming sobre yan sa 100. Kuya Noni! Bye-bye! Siya, sige. Mapunta po kayo dito bukas. Oo, sige. Mapunta kami dyan. Ano ka ng langka? Machat kami, machat. Langka daw, tas galyan. Ay, Kuya Noni, yung number mo, tama yun, ha? Bakit hindi matawagan? Lubat na rin ako, eh. Oh, shoutout sa lahat po. Shoutout. Them